Hey guys, subukan natin tong Pond's Flawless White Dewy Rose Gel Whitening Soft Gel by Pond's, dermatologically tested with Genactive and Rose. Ano yan? Hindi ko siya masyado mabasa kasi maliit yung font. Formulated by Pond's Institute by Unilever. Nakuha ko lang to sa isa sa mga laman ng box na pinadala ng Lazada. Ito yung laman niya. Flawless White Dewy Rose Gel. Dito ko pala siya na buksan sa ilalim kanina. Baliktad pa lang pagkakabukas ko. Yan. Ito na yun. Ito na siya guys. Tingnan natin ang laman. Yan. Ganyan lang siya. Pond's Flawless White Dewy Rose Gel. 10 grams lang siya. Kakahilamos ko lang bago matulog. Ito yung ano niya, loob. Konti lang yung laman. Bango naman siya. Yan, ganyan siya, texture. Kung gusto niyo pong bumili, available po sa Lazada Philippines or kaya sa mga department stores. Check nyo lang po. Subukan natin guys yung Pond's Flawless White Dewy Rose Gold. May nakita ko nito sa Lazada. 400 yung price. Pero baka mas mura sa department stores. Bago naman. Rose. Kakailamos ko lang ng mukha. Maganda yung pag-glide niya, parang silky. Ito lang yung laman niya. Ang liit. Ang konti pala. 10 grams lang naman kasi. Silky yung texture ng skin mo pag nilagay siya sa mukha. Huwag kalimutan ang liig. Sinubukan ko to kasi kasama daw siya dun sa Lazada na gift box na pinadala nila. Maraming available na Pond's products sa Lazada Philippines. Baka gusto nyo umorder. Marami doon. Marami kayong mapagpipilian. Yan. Tinubukan ko. Pero ito yung usual na ginagamit ko, yung moisturizer. Minsan naman, St. Ives. St. Ives na ganito. Available din to sa Lazada kung gusto nyo bumili. Yan lang po guys. If you like this video, please don't forget to hit the thumbs up button and subscribe for more videos coming from our channel. Bye!